May coconut milk at rice flour ka ba? Gawin nating simple at napapanahon na merienda. Uso ito lalo na magpapasko at ito pong recipe natin ay nakilalang merienda sa Pampanga. Doon po ito nagsimula. Bihira na rin ang gumagawa nito pero kung gusto mo itong matutunan at gawin bagong pagkakakitaan, ay stay ka lang hanggang sa dulo at para meron ka ulit bagong pwedeng inegosyo. At reminder lang po mga sis, may pag-giveaway tayo this December, kaya make sure na naka-follow at like kayo sa ating Facebook page. Ilalagay ko rin po ang kanilang mga link sa description box. At mas maganda kung active member ka o follower ka ng aking page para mas malaki yung chance mo na mapili. Ito po pala ang inyong simpleng kusinera si Simple Bakes. Welcome and welcome back po muli sa aking kitchen. Start na tayo! 1 cup ng coconut milk at hinaluan ko ito ng isa pang cup ng water. Nilagay ko na rin ng isang medium size na itlog, 1 teaspoon ng yeast at 1 cup ng rice flour. Kung wala pong rice flour ay pwede na ang regular na all-purpose flour. Haluin at saka idagdag ang 2 to 3 tablespoon ng asukal. Ilagay na din ang 2 to 3 drops ng vanilla essence. Ito po ay optional lang. Di mo kailangan may stress ha, kasi kung wala ka namang vanilla sa bahay, ay pwede lang din na maglagay. Lagyan din ng pinch of salt o konting-konting salt para mabalance lang yung tamis. Halo-halo at saka salain ang mixture para siguradong smooth ang magiging kalalabasan ng ating pancake batter. Rest lang ng mga 5 to 10 minutes para pag niluto mo ito ay hindi agad mapunit. And after 10 minutes of resting ay brush ka lang ng butter or margarine ang ating non-stick pan at saka ilagay ang saktong dami lang ng butter. Enough lang para makover ang buong pan. Balik ta rin pag napansin mo na medyo nag-dry na yung ibabaw at may konting bubbles na nakikita. Cook mga 30 seconds to 1 minutes each side at medium heat lang po para di agad masunog. And for our filling ay gagamit tayo ng grated coconut. Pero kung gusto mo na mas special pa yung inyong magiging filling ay gagamit tayo ng toasted sesame seeds. I-toast lang natin yung ating 1 to 2 tablespoon ng sesame seeds sa mahinang apoy or hindi naman kalakasang apoy at hintayin natin itong mag-light golden brown ang kulay. At saka natin ito ihalo sa ating grated coconut at konting sugar. Make sure lang na napalamig mo rin naman yung iyong toasted sesame seeds para hindi niya naman tunawin yung sugar na ilalagay. At sa pag-a-assemble naman ng ating patcu, ay i-brush lang ng butter or margarine ng ibabaw ng ating nagawa pancake. Lagyan ng coconut filling sa loob at saka i-roll. Usually ito binibenta na nakabalot sa dahon ng saging, tapos lalagyan lang ng konting asukal sa ibabaw. Masarap to kasama ng mainit na kape or hot chocolate, lalo na kung medyo umuulan-ulan.
At ito po palang ating recipe ay hinati ko lang. Bali half lang ito ng recipe na ilalagay ko sa description box. Kaya kalahating nyug lang din po ang ginamit ko. Kaya wag po kayong malito ha. Pag nakita ninyo yung ating ilalagay na nyug kalahati lang. Sa costing po na gagawin ko ay gagawin ko na yung buong recipe para hindi kayo malito. Kasi kung ibebenta nyo naman ito ay kailangan nyo rin po itong doblehin or triplehin. At ang buong ingredients po at costing ay ilalagay ko sa description box para kung gusto nyo itong ibenta ay may idea kayo sa magagastos. At habang nagro-roll tayo, kung bago ka lang sa aking channel at nagustuhan mo so far ang ating recipe, ay huwag kalimutang mag-subscribe at hit na rin ang notification bell and click all para notified kayo every time na meron tayong i-upload na bagong pangnegosyo recipe. Masarap po siya kasi Pinoy na Pinoy ang dating, lalo na may coconut milk at grated coconut sa loob. I'm sure sa mga suki ninyo kung hindi pa nila ito natikman, sigurado magugulat sila pag itong susunod na binenta mo. Kaya subukan mo rin ito kasi masarap naman siya talaga. At sana po ay nagustuhan ninyo ang ating recipe at magamit ninyo ang pangnegosyo. Happy cooking, happy eating, be kind, and ingat po lagi. Bye po!